Hello, si Alvin, ang inyong tech guide to give tech tips, reviews, and guides. At ito ay ang unboxing ng iPhone 13 Pro Max. Tara, unbox natin to. Hindi ko kaya ganun. So finally guys, ma-unbox na natin ang basically pinakamahal na phone na mabibili mo dito sa Pilipinas. Ito ay ang iPhone 13 Pro Max. At ang pinakamahal or ang 1TB version niya ay nagkakalagang 100,000 pesos. Grabe, Diyos ko po. So anyway guys, quick unboxing video lang tayo. Syempre, tingnan na natin ang box ng ating iPhone 13 Pro Max. So makikita nyo sa box natin guys, syempre makikita nyo dito sa pinaka-cover ng ating 13 Pro Max ang kulay ng ating unit mismo, which is Sierra Blue. Which is why, suot ko ang ating jacket na talagang tinernohan natin yung phone natin ngayon. And basically, ako ngayon magmamigrate na sa ating iPhone 13 Pro Max. Ito na yung birthday ko sa sarili ko, and ayun, medyo emotional moment para sa akin kasi nagsimula ako with budget phones and ayun, wala lang, ako gamit na ako ng iPhone ngayon. So anyway, unbox na natin guys ang ating iPhone 13 Pro Max, and kapansin-pansin of course sa Pro Max nga or sa lahat ng iPhone models ganito na kanipes ang box natin. Alam na naman ang karamihan sa atin na mas konti na ang contents ng ating mga panibagong iPhone, and dito sa likod niya makikita nyo meron tayong parang tab dito sa likod or para pull-out sticker para ma-unbox to. Nakita ko to sa ibang mga videos. So ito, pakita ko paano siya itanggalin. Oh, ang satisfying nun. So meron pa dito sa baba, isa pa. Oh, okay. Para siyang ziplock na basta nilang matatanggal, tas ang swabe lang. Tapos, kapag natanggal mo na yung mga pull-out tab, ito, ayan, sige, focus muna. Tapos, ito, syempre kayo unang makakita bago pa ako. Ang ating iPhone 13 Pro Max in Sierra Blue. Sige, ako naman ako naman yung tingin. Wow! Ang ganda nun ang ganda ng Sierra Blue sa speechless na naman ako. Ang dami ng reason na ina-unbox na speechless ako kasi ang ganda ng mga design nila. Pero, hindi ko na-expect na ganito kaganda kasi nakikita siya sa mga pictures, nakikita sa videos, nakikita sa website, pero hindi ko alam na ang ganda niya! Wow! Parang siyang frosted blue na hindi mo maintindihan. Pero ang ganda niya. Parang siyang gray blue. Parang siyang cold gray. Na ako, personally, gusto ko yung color gray. So, bentang-benta sa akin yung color na to. Ayan o, sobrang terno siya dun sa... Ternong-terno talaga siya dun sa jacket ko. Pero ayan nga, ang ating iPhone 13 Pro Max in the color Sierra Blue. So, medyo mabigat siya. Random ko na yung bigat ng ating iPhone 13 Pro Max. So, bago yan, tingnan na natin yung ibang contents ng ating box. So, meron tayo dito ang ating, again, still gumagamit pa rin tayo, disappointingly, ng USB Type-C cable. Tapos, dito naman, underneath nyan, ang ating mga documents. Yan, mga documents natin, SIM ejector tool, and then underneath syempre ang ating legendary na iPhone or Apple sticker. Yan, kasi I can afford. Diyos ko, okay, and then naka-installment to ng matindi. So ayun nga. Para sa mga planong bumili ng kanilang sariling iPhone 13 Pro Max, thankfully meron tayong mga stores na nag-offer ng installment basis para hindi nyo naman kailangan gastusin kagad yung full price ng ating mga iPhone kasi napakamahal talaga nila. So, isa sa mga stores ito kung saan ako bumili, which is Beyond the Box. So, kung sakaling gusto nyo bumili ng iPhone 13 Pro Max, nag-offer sila in certain credit cards ng 12 months, 24 months, tapos 0% interest ata. I-check nyo na lang sa kanila. Tapos may discount din ata if sakaling babayaran nyo cash or straight payment. So if ever, ilalagay ko na lang yung link down below. Pwede nyo mabili sa website or yung link din ng mga branches nila para ma-check out nyo from Beyond the Box nga. Again, isa sa mga trusted reseller ng mga Apple products dito sa Pilipinas. So other than that,
ayun na, as in, grabe, as in, hindi biro yung sinasabi nila. Ayun na, wala nang ibang laman yung box natin. Napakamahal na cellphone. Tapos, wala nang ibang kalaman-laman. Tapos, nagre-reklamo ako, pero kumuha din naman ako. So, anyway guys, yun yung unboxing natin. Quick unboxing lang kasi wala nga naman talagang ibang laman na mapag-uusapan dito sa ating iPhone 13 Pro Max. Pero isetup ko lang saglit yung ating phone para makikita natin siya saglit, makapagbigay ako ng mga first impressions kasi so far ngayon lang din ulit ako gagamit ng Apple OS or ng iOS. Tingnan natin kung gaano katindi yung magiging adjustment natin. So, for this phone guys, ayan, i-peel na natin itong apparently paper na pala yung nilalagay. Yung itong paper sa kanilang harapan. So, ang sarap nga naman ng feeling na magtanggal ng plastic or ng paper cover ng ating iPhone 13 Pro Max. And ayun, right off the bat, ang mapapansin mo kagad is itong mga edges ng iPhone 13 Pro Max. Kung saan, ayun, sobrang smudge magnet nitong gilid niya. For others, medyo mas classy yung ganito na, ayun nga, napaka-glossy and or parang almost chrome yung gilid ng 13 Pro Max. Pero, personally, mas prefer ko kung ginawa nila tong brushed metal katulad nung sa mga previous iPhone o yung parang yung brushed metal or parang powdered metal finish doon sa mga previous iPhone para mas malinis and mas iwas sa dumi or kalat tingnan. Tapos, ayun, sige, iset up ko lang saglit yung ating iPhone 13 Pro Max para mabigay ko sa inyo yung mga first impressions ko para dito sa phone na to. Okay, ang ganda talaga ang ganda talaga ng opening screen ng Apple. Natuwa ako doon sa ginawa nila dito. So yun guys, at na-setup ko na yung ating Apple iPhone 13 Pro Max and ginamit ko yung iCloud backup dun sa iPad mini. So basically, nandito na kagad lahat ng mga apps na ginagamit ko. So ayun, so far, first impression, pinakauna ko kagad na napansin dito sa Apple iPhone 13 Pro Max yung bigat at saka yung laki ng phone na to. So far, sa lahat ng mga phones na na-review ko dito sa channel, basically, ito na talaga yung pinakamabigat and hindi naman malaki, pero malapad na phone to the point na random mo talaga yung effort na gamitin siya. And huwag kayo masyadong mag-base dun sa mga nakahawakan nyo sa mga stores. Hindi naman sa iba yung weight nun, pero iba kapag talagang hawak mo na siya ng matagal tapos ginagamit mo yung phone. Talagang very noticeable yung size at saka weight ng phone na to. Of course, nandyan pa rin yung presence ng notch natin dito sa taas and personally, hindi siya malayang bother sa akin. Mas maliit siya over doon sa iPhone 12. Pero hindi rin talaga ganun kalaki yung niliit niya para ma-appreciate ko siya. And yung purpose talaga bakit ko kinuha yung iPhone 13 Pro Max hindi sa design pero more on yung upgrade or yung mga additional features na nakukuha natin dito sa phone na to. Over the iPhone 12 kasi pagdating sa design, basically we are getting the same phone, same size, same shape. Pinagkaiba lang, mas mabigat pa to over doon sa iPhone 12 Pro Max. Pero other than that, yung notch na lang talaga yung pinagkaiba niya. And of course, yung presence ng additional or yung new color for the iPhone 13 which is itong Sierra Blue nga. Of course, dahil nga same pa rin naman siya sa iPhone 12 Pro Max, ayun pa rin. Yung screen ng phone natin is a 6.7-inch screen. Syempre, yan ay isang Super Retina OLED display. So basically, ito na yung best na display na pwede mo makuha sa isang phone. And hindi ako makikipag-argue sa Apple dito kasi ang ganda nga naman talaga ng screen ng Apple iPhone 13 Pro Max. And syempre, again nga, yung mga additional features na nakuha natin over the previous model yung 120Hz na refresh rate natin. Na hindi ko kasi na-experience yung iPhone 12 so hindi ko siya masyadong na-notice pa sa ngayon. Pero ang masasabi ko lang sobrang smooth nga naman talaga ng display ng ating iPhone 13 Pro Max. And habang hawak ko siya, hindi pa rin ako nakapaniwala na ito na yung magiging panibagong phone na gagamitin ko. So at least meron na tayong best of both worlds experience kung saan starting this year, hopefully mas makakapag-review na ako ng mga Apple products. So yung isa sa mga main difference pa ng phone na to over the iPhone 12 yung laki ng mga cameras natin. So kung sakaling galing kayo sa iPhone 12 Pro Max tapos mag-upgrade kayo sa 13 hindi nyo pwedeng gamitin yung mga
case nila kasi di hamak na mas malaki yung magiging shape or yung magiging space na kakailanganin ng ating cameras. With this bigger camera guys, syempre hatid niyan yung mas better performance kung saan mas malaki pa yung aperture nito. So mas makakapasok yung light dito sa ating mga lens. So mas madali niyang may improve yung mga photos natin i-take natin. If kayo ay mahilig sa mobile photography or sa mga camera photography, for sure na-appreciate nyo na ang laki ng ibinaba ng aperture ng ating Apple iPhone 13 Pro Max. So itry na natin yung camera niya. Tingnan natin kung gaano nga ba talaga siya kaganda. So far, main na na-appreciate ko talaga sa iPhone 13 Pro Max is yung bokeh effect niya. So etong bokeh effect na to, basically, so far sa mga na-experience ko sa mga phones, isa to sa mga may best bokeh effect kung saan almost the same talaga siya sa mga ginagamit natin sa mga professional cameras. So ito yung mga main reason bakit mas prefer ng mga content creator na gamitin ang Apple or mga iPhone, kasi malaki yung advantage niya when it comes to content creation, kung saan mas nafe-feel mo na mukhang camera or mukhang professional camera yung ginagamit mo. Aside pa dyan, yung sa selfie camera naman natin, ang maganda yung color output ng ating Apple iPhone 13 Pro Max. So, wait lang. Mag-take ako ng pictures. So, maganda yung output natin guys. Pero granted, ay nga dahil 12 megapixel lang yung mga photos na tinitake natin with the iPhone 13 Pro Max, kapag nag-zoom in ka, talagang mapapansin mo na nagpipixelate yung mga pictures na tinitake mo. Medyo normal to even on other phones na gumagamit nga ng mga 12 megapixel na mga camera sa mga phone nila, especially yung mga flagship phones. Ganun talaga yung magiging result nila. Pero so far, ang ganda talaga ng camera ng Apple iPhone 13 Pro Max. Ito din yung isa sa mga main reason niya kung bakit ako switching to this phone para matry out kung gaano nga ba kaganda yung camera ng phone na to. Aside pa dyan, tingnan naman natin yung audio ng ating phone. So mag-play tayo ng video, tingnan natin kung gaano siya kaganda. Okay, so pagdating sa audio ng iPhone 13 Pro Max, masasabi kong yung volume natin, same naman sa mga other phones na na-review ko. So far, medyo nakukulangan ako sa volume, pero audio quality is on point. Maganda yung bass natin for a phone guys ha. Sinasabi ko to relatively na maganda yung audio quality natin. May presence ng bass. Maganda pakinggan yung sound quality even in max volumes na hindi siya nagiging noisy. And of course, yun nga, stereo speakers tayo. So, that's to be expected naman on a flagship phone. Ang isa pa sa mga main difference nito over previous models, ang pinakamagandang bagay talaga dito para sa akin, and ito talaga yung main reason bakit ako napaswitch to the newer iPhone models, is yung kanyang battery capacity. Kasi with this phone guys, mas malaki ng dihamak ang battery capacity ng mga panibagong iPhone, kung saan sa iPhone 13 Pro Max umaabot na tayo ng 4,000 plus na milliamp hour battery capacity. And so far, ito na yung pinakamataas na nakuha natin on an Apple phone. Para sa mga sanay sa Android phones, hindi malaking bagay yon, 4,500, wala siya masyadong difference. Typical value yun. Pero given na meron tayong A15 na chipset sa Apple, talaga nga namang sobrang efficient niya, or supposedly, sobrang energy efficient niya to the point na sa dami na nag-battery test so far ng mga Apple iPhone 13 Pro Max, ito na ang may pinakamahabang battery life on a phone this 2021. And that's speaks a lot guys. Kasi sa mga Apple, ito yung main problem ng mga Apple users na mabilis malobat ang mga phones nila. Considering na napakamahal ng iPhone, syempre ayaw mo naman na laging nalulobat ang phone mo. So, sa akin, yun talaga yung dahilan bakit ko kagad kinonsider na kunin ang phone na to. So anyway guys, yun na yung first impressions ko. Natuwa ako sa audio niya, natuwa ako sa screen niya, natuwa ako sa overall design and yung color niya. Hindi ko in-expect na ganito kaganda in person yung color na Sierra Blue. As in, ang pale niya lang tingnan sa mga pictures, pero sobrang classy niya in person. Pagdating sa mga color ng mga phones, masasabi ko isa to sa mga pinakamaganda nakita ko so far, and nakakaasar kasi ang simple niya lang, bakit ngayon lang lumabas yung gantong color ng phone. So anyway guys, ano pa bang masasabi ko para sa 13 Pro Max? So far, so good dito sa phone na to.
Pero ayun nga, meron pa rin talaga tayong hindi matatatwa na premium on Apple phones, and yan depende na lang kung gaano nyo gagamitin or ano ba ang aspeto ng Apple phone na talagang kaya nyo i-maximize. So anyway guys, yun na ang ating unboxing and first impressions para sa ating Apple iPhone 13 Pro Max. Super excited na ako na ma-review ang phone na to. Yun ang ating video guys, and if ever na interesado kayo na kumuha ng sarili nyong unit na Apple iPhone 13 Pro Max, of course pwede nyo yung makuha sa Beyond the Box. Ilalagay ko na lang yung link down below para sa website nila, or i-visit nyo ang kanilang mga branches para syempre pwede nyo ma-check pa yung ibang mga products nila, o kaya syempre makapag-apply ng installment through credit card. So ayan, i-check nyo na lang, ilalagay ko yung links down below. Again, thank you so much for Beyond the Box for assisting us sa pagbili natin ng sarili nating Apple iPhone 13 Pro Max. Yun na ating video guys. Kung meron kayong mga questions, suggestions, o kaya negative reaction sa ating video, i-comment nyo na lang yun down below. At kung sakaling ikaw ay hindi pa nakasubscribe sa ating channel, syempre mag-subscribe by clicking the subscribe button down below at i-hit nyo ang bell icon para ma-update ko whenever I post videos. Para sa mga sawang-sawa na sa ating mga unboxing videos, huwag kayong mag-alala kasi meron tayong review video coming up. Antayin nyo lang yan dito sa ating channel. Again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time!